May kayon padasen, iti na imas, ken sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberries, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Laterinidad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing bakit sobrang active
aktibo ka. Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Iyan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey.
Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-Awang Wasing. And this is Miss Janeline F., your real estate consultant na nagsasabing Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot. Hala, sige, good morning. Ang ating oras, alas 10:23. At ito muli ang inyong Car-NZ, ang inyong Z-Radio, Peter Umau-Awang Wasing, para sa ating usapang medical at pangkalusugan ngayong araw po naman ng Lunes. Ito po yung dating hapon, ngayon po, nasa morning na po tayo. At siyempre, makakasama ko naman yung aking isa ritong maganda, isang pogi. Unahin ko muna yung ating maganda, Miss Cynthia Madrid. Good morning. Good morning, Kap, at good morning sa lahat ng viewers natin at listeners. Good morning, Doc. At eto, na-miss nila, Ma'am Cynthia. Etong kasama natin ngayon, ang ating doktor ng bayan, Doc Joe Orsua. Good morning, Doc. Good morning, Kap. Good morning, Ma'am Cynthia. Good morning sa lahat ng mga listeners at viewers ng iyong programa, Kapitan. Yun, at kapi-kapi tayo. Oo, kaya pala kapi. Oo. At sa ating mga nanonood, sa mga nakikinig naman para sa inyong mga katanungan sa ating usapang medical at pangkalusugan, text po lamang yan 0999-3070649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at babasahin po natin yan. Okay, Ma'am Cynthia, anong update natin? Kap, ongoing pa rin yung aming 10+5 na Bioclone capsule at syempre yung aming Toro capsule 4+2. At syempre, si Pau de Arco capsule available sa lahat ng ating drugstore dito sa Baguio, La Trinidad, Mangkayan, Bugyas. At syempre sa part po ng Region 2 available po sa lahat diyan. Yun, at siyempre pagdating sa pangkalusugan, talagang ating Pau de Arco talagang kailangan natin niyan, di ba? Oo, Kap. Especially ngayon, medyo nakakatakot na hindi mo alam yung mga nakakahalubilo mo may mga virus palang dala. So, kinakailangan malakas parati ang ating resistensya. So, nandito po si Bioclone Capsule. Ito siya, Kap, si Bioclone. At syempre, nandiyan din si Pau de Arco Capsule. Ang ating Bioclone Capsule ay meron siyang vitamin C, zinc, B-complex, at syempre yung mga kanyang mga fruit extract, nandiyan si mangustin, malunggay, guyabano, grapeseed, astragalus, cordyceps, at syempre ang kanyang Cell Protect formula. Yun, kompleto. Oo, Kap. At yung ating mga pampahid dyan, ano yung mga nandyan, Miss Cynthia? Siyempre, Kap, nandiyan si Pau Masahe. Mamimili ka sa kung anong variants yung gusto mo, kung anong scent. Napakainam po na stress reliever. Yung mga pang-kuha natin, may mga variants ba yan? Oo, Kap. Ito siya, si Pau Masahe. Ito yung green, si floral, si orange, at syempre si peppermint. At syempre, hindi nawawala ang ating Pau Liniment, yung Pau Sports. I-spray mo na lang siya. Hindi mo na kinakailangang pahid-pahid. At syempre, Kap, sa onset pa lang ng ubo, ito siya si RoboCough tablet or syrup. Meron pa rin po siyang promo, si 10+2. Available po sa lahat ng drugstores dito sa Baguio ang RoboCough tablet 10+2. Napakainam po ito. Sa onset pa lang ng ubo ninyo, i-RoboCough mo na yan. Yun. Okay. Maraming salamat sa mga informasyon na yan, Miss Cynthia Madrid.
Kausapin nga natin yung ating doktor ng bayan. Ito yung laging Ito yung laging absent sa atin eh. Oo nga. Pero at least ngayon, Kami. nandito na siya. Palagay ko, morning na yung show natin. Palagay ko, hindi na siya magiging busy. Hindi ba, Doc? Basta walang pasok. Ah, gawin na natin itong parang siguro. Sabihin na natin every Monday. Oh, yun. Every Monday. Oh. Kasi pwede namang nakita ko yung schedule ko sa School of Medicine, every Friday nilipat nga eh. Tapos yung OB-GYN mga every Wednesday. Pero kung tutusin, anytime you can upload your lecture. Kaya gagawin ko after siguro, ganyan. Hindi ko rin kasi mahindian ko minsan yung mga pasyente, Kap. Pero itong Monday na schedule, Doc, okay sa'yo? Medyo naging okay to kasi iniba ng SLU College of Medicine na pwedeng Tuesday mo ilagay yung lecture mo. Pwede. Saka hindi naman everyday. Hindi naman everyday. Kaya kung ito yung ipapalit natin as bilang parang every Monday, baka pwede yun lang. Siyempre, pupunta ka alas 10, okay naman, kaya. Ang mahirap yung alas 7. Tulad nung noon, yung naimbag morning, hindi ko nakayanan yun. Dahil gigising ka ng alas 3. Gigising ka na alas 4 yata. Pero at least ngayon, hindi na. Oo. Okay, at eto, may mga text na rito. Galing kay 747 naman. Good day, Captain Attorney. Mamaya po ito. Paano po yung COVID corruption? Sabi niya, mamaya po yan pagdating ni Attorney Ed. At kay 83 naman, Kap, pinagugasan ni Ugas ni Pacquiao. Agrimats dakma, tapno Pacquiao naman ni Ugas. Kunana. Yun, nanood Nagpatawa, no? Nanood kayo ng boxing kapon? Hindi directly ako. Yung lang, monitoring lang ako. May pusta kayo? Wala, hindi naman. Hindi mo kasi ako in-invite eh. Ay, Yung makipagpustahan, baka sakali nanalo ako ibig sabihin sa kabila ka pala, ano? Sige, ganun eh. Okay, alas 10:30. Sige, at habang hinihintay natin yung mga katanungan ng ating mga kababayan naman, ito muna, serbisyo publiko muna tayo. Galing kay Kay naman ito. Good morning, sir. Patulong man, paki-announce man ni programa, tata, nabati nga EcoBag, gamin, taxi. Tikaragana kat wisdom flashlight kan tablet. Nagluganan da kanu ti taxi dito na form magabalili, binmabaday dyan ay Bakakeng Norte. Red nga EcoBag tinakakabil, wino red nga EcoBag tinakabati kat adati kadwa ng ubing. LB Lapisak nagan na. Dato iti kontakan nga number. Thank you sir, good day. Okay. So kung nakikinig naman yung sinakyan na taxi, kung saan yung ating pasahero nakaiwan naman ng isang wisdom flashlight at saka tablet daw. Sumakay doon sa may kilometer 4 sa Balili at nagpatulod dyan ay Bakakeng Norte. Pakikontak na lamang po sa kanilang telepono 0950-284-8584. Yan. Okay. Sige, larga. Okay, Doc. Habang wala pa yung text ng ating mga kababayan naman, Okay. ano kayong pwede nating discuss naman para sa ating usapang medical? Kayo magbigay ng gustong i-discuss. Ano ba? More on OB ba? Or more on general? O yung mga pinag-uusapang tungkol pa rin sa COVID? Pumili kayo. May tatanong ako, Doc. Sige lang. Tungkol sa tungkol sa gallbladder stone. Sige. Pagka meron ka rito, Doc, ito ba ano yung mga symptoms nito? Ang usual na sintomas ng gallbladder stone kung hindi pa siya natutuklasan, yung isang pasyente magpe-present siya na parang may masakit dito sa right upper quadrant area kasi yung location ng abdo is under the liver. Sa may right? Right upper. Okay. Upper. So dito sa side, dito turo ko ganito, no? Oo. Tapos ito yung classic na sinasabi sa mga kahit second year medical student, alam na niya ito. Sasabihin palagi pag may stone ang abdo mo o ang diagnosis cholelithiasis sa medical term, sasabihin nilang may satiety ka palagi. Ano ibig sabihin? Parang busog ka palagi. Parang asibok sa Pangasinan or parang busog ka. Madali kang mabusog. And then, pag nagpipain ka, nagra-radiate siya sa scapula or sa wing, kaya yung shoulder or pwedeng sa shoulder blade na sinasabi. Or scapular region, ganyan. Tapos, di syempre, magpapatingin ka sa doktor,
may gagawin siya, yung Murphy sign. Ito na yung mga technique ng doktor. May elicit siya sa physical examination. And then, may inkling na siya na may stone ka kasi doon sa sinabi mo. So ituloy ko lang Kap na pati diagnostics ano. Tapos magpapa-ultrasound ka na kasi or CT scan kasi alam nyo the best pa rin yung laboratory para i-confirm Kap. Kasi made with differential diagnosis yan. Meaning, hindi porke masakit ang upper mo, gallbladder stone ka agad. Pwede ring liver, pwede ring kung napupunta na siya dito sa gitna, pwede ring heart attack. Rule out yung mga yon. Kailangan i-consider. Hindi ka agad na sasabihin, gallbladder stone yan. Hindi. Nandito pa rin kasi yung lapay, yung pancreas. Kaya i-consider mo yung mga yon as differential diagnosis, including even costochondritis, yung pag may arthritis ang iyong, yung itong ribs natin. Di ba yung ribs, sabi ko nga palagi, masarap yan na barbecue. Pero syempre, or sinigang, no? Pero sa tao, syempre, yung ribs ng tao, pwedeng ma-inflame yan kapat, masakit pag huminga ka ng malalim. Pag sasabihin, sumabay po yung sakit, Doc, sa pag huminga ko ng malalim, i-consider yung costochondritis. So yun. Kasama din ba dito, Doc, yung mahirap huminga ng malalim? Pwede siguro parang ayaw mong huminga kasi pag hinuhugot mo yung hininga mo, mag-expand tong pwedeng nagagalaw yung organs sa expansion. Kasi remember, ang paghinga ng tao, gagalaw yung diaphragm. Yung diaphragm, pag nag-depression, parang pinupush niya yung gallbladder. Yun yung pathophysiology kung bakit pwedeng ayaw mong humugot ng malalim na hininga. Okay. Pag sinabi natin, Doc, na multiple gallbladder stones. Multiple. Ano ibig sabihin nun? Marami, hindi lang iisa. Lalo kung ang galing nung imager, nung nag-image, yung imaging. When I say imaging, yung CT scan or X-ray or ngayon, at the moment, ang uso na ultrasound saka CT scan. Kung mas mahal ng konti, CT scan. Now, bibilangin yon Kap, isa-isahin. Minsan, ang galing ng imager, yung mga gumagawa ng pagkuha ng laboratory na to at naiisa-isa nila. Number one, halimbawa, 2 by 1 centimeter, sasabihin nila, or 2 by 3. Parang kompleto siya sa length, width, and thickness ng stone. Multiple, pag more than 2 to 3 na, more than 2 na, multiple na siya. Kasi sasabihin ko minsan, there are 2 or there are 3, pero syempre, ang one word is multiple, pag more than na. Kapag sinabi nating multiple, Doc, kinakailangan ba ito na maoperahan o may gamot na po pwedeng pangtunaw? Actually, maraming mga protocol din dyan, Kap. Pag ang tinignan mong doktor ay yung medical at sasabihin niyang asymptomatic ka naman, yung wala lahat yung sinabi ko, asymptomatic means, para sa COVID, kung asymptomatic ka o sa bahay ka lang, pag asymptomatic, pwede ka pang hindi operahan. Kasi wala namang dahilan eh. Halimbawa, isa lang, let me qualify. Halimbawa, as a doctor, opinion ko to, na hindi mo na kita gagalawin, baka makuha ka sa mga medical na pampatunaw. Kung naniniwala yung doktor sa ganon. Kasi, kaya more often than not, hindi. Kasi hindi automatic na lahat ng gamot ay nagagamot ang pasyente, to tell you honestly. Kaya, kung minsan, yung doktor hindi naniniwala na magagamot ka, hindi rin naman talaga successful, kaya ini-schedule ka na for operation. Lalo kung nagko-complain ka, Kap, ng pain. Ang indication usually ng pag-opera ay pag symptomatic. Meaning, you're in pain. Ang worst yung nanilaw ka na, nilalagnat, may komplikasyon siyang mga cholangitis or cholecystitis, yung infection na ng abdomo. Ay, ganun. Oo. So, pagka naninilaw ka na at may lagnat ka, Worse ka na kasi baka mag-ascending cholangitis at nakakamatay po yun. di maganda pala, Doc, na dapat kung meron ka nun, patanggal na lang. Yeah, ideally, huwag mo nang hintayin na mag-complica. Pero syempre, hindi naman lahat kasi ng tao, i-absorb pa nila yung diagnosis nila. Yung parang, may pera ba ako? Ganon muna kasi, di ba? Oo. Hindi rin porque, bukas na bukas din. Operahan ka na. Hindi rin totoo yun. Marami pa rin nagdi-delay. At saka minsan, malay mo yung ibang kumukuha ng second opinion, baka naman mali yung basa. Let's face it, may mga ganon. Oo. Pero usually, kung accurate yung
diagnosis by reading, by imaging, then you can believe it kasi may picture eh. To see is to believe kasi sa medicine eh. Oo. Ikaw nakita mo? Nakakita ka na ba? Hindi pa. Hindi pa naman. Hindi pa. Hindi, yung halimbawa, meron kang kamag-anak tapos pinakita yung picture. Ito po, ganon. Namamana ba yan, That's Doc? one way. Namamano? Hindi po. This is, ang mga taong mahihilig po sa matataba. Yun yung dahilan. Actually, sa medical school, meron kaming yung sa second year medical student, inaaral na kasi ito yung 5F. Fat, female, 40, fertile. Parang ganon. Ibig sabihin yun ang classic na may gallstone. Ano yung female? Usually, babae po ang may gallstone kasi yung estrogen ang may function sa metabolism ng fat. Kung hindi maganda po ang metabolism ng fat ng isang tao, magkakaroon siya ng stone. Kaya sabi nila, ang prone na magkaroon ng gallstone, babae po. Dahil sa estrogen. Akala ko kung babaero yung... Pwede rin. Baka, kaya kung inaalud mo yung kilala mo, Kap, ikaw nang bahala kung sino yun. Ang sarap ng tawanan, ano? Palaging may twist itong si Kap, eh. Kaya, at saka nakaka-surprise din yung tanong. Buti nasanay na ako sa'yo. Nasanay ka naman sa akin. Pabigla-bigla. Sanay na ako sa'yo. Sinasagot naman kita, no? At binabati natin si Rain Gayaw. Good morning, Idol Cap. Ma'am Cynthia Kunanam. Kumusta po? Watching here at Kilometer 6, La Trinidad. Yun. Yan si Rain. Morning, Lagi na Rain. dyan, no? Okay. Eto, galing kay 180. Good morning, Idol Cap. Ma'am Cynthia. Kay Summer pa rin pala yun. Kay 47 naman, Doc. Bakit po nung nag-diet yung na first stroke na uncle ko, ngayon nag-dialysis na siya, bakit po iniwasan niya ang too much salt at mamantika? Opo, kasi kung may tama ang organs mo, ang hirap na niyang mag-function kung papasukan mo ang hirap itapon. At ang kidney po, hirap po yan kung maaalat ang kinakain mo. Kasi di ba sila yung taga-correct ng, taga-balance ng ating mga electrolytes. Kaya kung sobrahan mo, pahihirapan mo, ito na nga tayo, nag-kong out na nga siya. Nag-kong out the fact na you need a dialysis machine. That means to say, nag-dysfunction na yung kidney mo or wala nang kwenta po. Kasi bakit ka kailangan ng machine? Kasi kung hindi mo nilinis ang mga toxic products ng katawan, you will die of mga isothemia, toxemia. Yan ang mga words na komplikasyon ng sira ang kidney. Nasira ang kidney. Oo, kaya alagaan natin ang kidney natin. Ako, nakakatakot yun. Di ba, Ma'am Cynthia? Pag mawalan ka ng kidney. Na mahirap. Saka yung matataba naman, sa abdo naman yun sana. Kaya ikaw, Kap, baka hindi ka na... Ay, sorry pag yung kilala mo, pag yung mga gallbladder dyan, may mga gallbladder, pag natanggalan kayo, parang yung kilala ko rin sa Rotary, wag na kayong masyadong palakain ng mga lechon siguro. Ito bang gallbladder, Doc? Ito ba yung abdo? Abdo, yung may bile. Yung sa hayop kinukuha para gawing pinapaitan. Oo. So, yun yung bile. So, pag ikaw naoperahan sa ganito, tatanggalin yun? Wala nang tagatago ng abdo mo ay yung bile. Ano bang English ng bile? Hindi ko alam. Yung likido na produce actually ng liver, pero kailangan tangke siya yung abdo tangke yan Parang tinatangke-tangke niya muna. Tapos sa tamang panahon, halimbawa kumain ka ng heavy meal na fatty, ayan na ang mga magda-digest. Yung bile pigments, bile salts, bile acids, bile sabi. So, abdo. Kapag tinanggal na yung abdo mo, hindi ka dapat iwas na sa mga mamantika. Kasi walang magda-digest na sa tamang panahon. Meron ka pa rin pero hirap. Wala yung parang on the spot. Kasi ang kagandahan nung may tangke, yung gallbladder is a tangke, sa tamang panahon, ilalabas niya. Ngayon, tinanggal mo ngayon, nawawala na yung mga bile kung saan-saan na lang sila, wala na. Siguro, naitatapon na sila kaagad. Sumasama na kaagad dun sa dumi. Okay. More or less, Alas 10:42, galing kay 10. Good morning, Kap, Doc, and Madam. Pakiasman kini Doc, no, dati agas ti, bubuis. Mas kabutbutang gamin ti bubonic plague.
Bubonic plague, oh. Bubonic plague. Buti, may konti silang knowledge sa mga naunang pandemya, nung mga naunang mga siglo, no? Sa London o sa England, yan ang mga kinatakutan noon. Pero huwag kayong mag-alala, hindi na mauulit yan kahit marami po tayo alagang daga. Of course, ngayon, ang nakakatakot yung leptospirosis kasi yan yung mga rat-borne or... Anyway, going back to bubonic plague, yan yung nakapatay ng mga 50 million people to even higher than that. Sa halos na wipe out yung population ng English people eh. To answer the question, yes, may gamot kasi ang Yersinia pestis is the causative agent for bubonic plague and it's a bacteria, and you know for a fact na sa panahon natin ngayon, 20th century, meron na pong antibiotic. Salamat kay Fleming kasi no 1930s na imbento na natuklasan niya yung presensya ng penicillin. Kaya salamat tayo. Magmula nun, hindi na natin kinakatakutan ang mga bacterial infection. Pero syempre, mag-iingat pa rin. Huwag natin i-challenge yung katawan natin. Di ba? Ang hanggang ngayon walang gamot, antiviral. Okay. Hanggang ngayon, no? Ma'am Cynthia, baka meron kang gustong i-follow kay Doc bago itong mga ibang mga text dito? Kap, madaming mga comment dito sa live natin. Sige. Galing kay Imelda Padua. Good morning po sa inyong lahat. At galing naman kay Jefferson Bongsalo. Good morning, Kap and Ma'am Cynthia and Doc. God bless po. Happy Monday. At galing naman kay Jen Sim. Good morning, Kap and guest Doctor and Ma'am Cint. Nice watching you all. Galing din kay Razon Pamintuan Eddie. Salamat, Kap, in clarify mo about filing bill jay Congress kan Congressman Go. Maswerte kami gayam nga solemnizing officer no approve extension me within a year adugayam labasan na pay. Yun. At nandyan din, Ma'am Cynthia, si Ken J. Basngi is watching. Okay? At tuloy tayo sa pagbasa. Galing naman kay 6'2". Dama gumandok no anya nga vitamin T patake ko kini baby nga 1 year 4 months old. Gamin agdadry nga skin na. Usually, pag skin, pwede rin dehydrated muna siya bago natin isipin kaagad na kulang siya sa vitamins. Pero pag sinabing skin vitamins, pero kailangan kasing holistic po yung approach ha. Kaya ganun po ako sa pagdodoktor. Hindi kaagad ito. Baka mamaya na-overdose ka na sa vitamins, dry pa rin yung skin niya. Dahil pala hindi pala siya well hydrated, kaya dry yung skin niya, no? Pwede mo siyang ihaplusan ng baby oil, yung tinatawag na touch therapy, and then ang belief ko ang para sa skin ay vitamin A is a skin vitamin. No? Saka well-balanced vitamins pa rin. At water, hydration. Hydration kasi ang sikreto sa kasi pag dehydrated ka, wrinkled yung skin mo saka dry eh. Ma'am Cynthia, may mga ba tayo? May mga product ba tayo para sa mga baby na ganyan? Meron, Kap. Itong sipaw masahe. Maganda siya na ipang masahe sa mga baby kasi mild lang siya. Okay. Mamimili po kayo sa 4 na scent. Meron siyang classic, floral, orange, at saka peppermint. Hindi lang doon sa touch therapy na sinasabi ni Doc Kap, kundi mainam din ito na medyo ayaw kasi ng lamok yung amoy niya, especially yung peppermint. So, mainam para hindi sila dapuan ng lamok, especially ngayon uso na naman ang mga dengue. Yun. At galing naman kay 95, ano po ba ang spike protein? Doc, ano yung spike protein? Just a word na sa concept ng serology, immunology, is a generic term na yung spike protein ang magkakos ng trigger or para magbuo ng antibody. It's just a term. Parang antigen, tapos magkakaroon na ng spike protein, tapos magproduce ka na ng immunity. Yan ang pagkaintindi ko. Mga basic knowledge po ito sa immunology. Okay. Or production ng, halimbawa, nagpa-vaccine ka, yun na, magkakaroon ng cascading mechanism hanggang sa makaproduce ka
may parte doon na mag-spike protein. Parang yung mismong vaccine pa ako minsan, baka magbibigay siya ng spike protein. Kasi kaya yata sumikat yung word na spike protein is parang may na-mention sa social media about spike protein. May idea ba kayo nalaman tungkol dyan? Wala akong nakitang ganun. Kaya siguro tinanong nung texter ni Cap. Okay. Kay 155 naman, Kap, hanamat ngayon detalye no niyang oras nga naglugan di taxi. Diyan nakabati ti laptop gan flashlight. May bagak dita, nakaliway, karga na di taxi. I-check da nga nagluganan da, barang nga da CCTV. No da, ipatas da nga kitaan. No niya plaka kan nagan di taxi ko na. Okay, sige, thank you 155. And kay 222 naman, Doc, wala ako tiwala sa 60 years old, ayaw tumakder. Billy advice nga, Doc. Ayaw daw tumakder. Yung kanya. As a whole, being 60 years old, baka medyo mas malalim yung problema, meaning baka may systemic diseases, yung mga vascular diseases. Kasi ang erection mechanism is due to yung integrity ng vascular system, meaning kung hindi ka nag-smoke or yung dapat perfectly functioning pa rin yung mga ugat para makadaloy ang dugo. At saka diabetes is the number one ayaw tumakder, yung kung bakit ayaw tumakder. Minsan psychological din because 60 I believe kaya pa yan, ask mo si Cap. So, kaya pa yan, 60. And then, sometimes you have to see a doctor. Like me, for example, I can give you testosterone, yung real one. Pwede rin yung mga supplementation. Pero syempre, kung mataas ang kalidad ang kailangan mo, yung real na gamot na rin. Pero walang masama sa mga supplements din. Try nyo lang, wala namang masama. And then, investigate further. And then, bakit? Na-exhaust nyo na ba na gumamit ng mga sildenafil, tadalafil, mga lapil-lapil na yan na talagang na-discover na talagang proven ng science na makakatakder talaga. Okay. Kay 154 naman, good morning, Pakiasman, Doc. Anya the cause na ti cramps. Medyo madalas na kasi. Thank you. Cramps. Parang Ano daw ang nag-muscle dahilan? spasm yan pero pwedeng may electrolyte imbalance, kakulangan ng mga sodium, potassium, di ba? You oversweat, you're running, tapos meron ding spontaneous. Honestly, sometimes ang hirap pong parang parang tetanic contraction of a muscle, yun kasi ang cramps. Tapos bigla lang. Pero minsan, ang tignan nyo yung hydration, tignan mo yung electrolyte balance. When I say electrolytes, ito yung yung nawawala pag nagsusuka ka, nagtatae, nagsisweat. Halimbawa, runner ka, you oversweat. That's why you take some yung mga products na available sa market. Hindi na natin mention kasi hindi natin sila sponsor. So, ganun eh. Yung mga drink na may mga sodium, potassium. Yung kumbaga sa swero, kaya yung swero, tingnan mo nagtatae, iswero mo lang, balik ka agad. Pwede ka kasing mag-cramps kung kulang ka ng ganon. Sa buntis, ang theory namin, nagka-cramps ka kasi nag-hypoxia, meaning yung oxygenation din ng katawan mo, yung parang alibugbog o kaya numbness, parang cramps din yun kasi. Or kulang ka ng calcium sa mga buntis, yung nagka-cramps kasi minsan sa mga pasyente ko, pag may nanganganak, biglang sisigaw, nagka-cramps ako. Pero nasa table siya, nanganganak siya, tapos namin yung parang pinapa-exercise yung kamay, di ba? Yung kamay ang nagka-cramps para mag-recirculate. Okay. Ma'am Cynthia, baka meron ka dyan? Actually, Doc, nakakatulong din si Pauline Mens sa mga cramps, sa mga o kaya si Pau Sports, i-spray lang. Para hindi na kinakailangan magpahid-pahid. Pero kung nasa bahay lang naman, pwede na ito si Pauline Mens ipahid para gumanda yung circulation ng dugo. Honestly, one time na nagro-rosary kami, tapos biglang nag-cramps yung paa ko. Dahil siguro sa maling pagkakaupo. Siyempre, grinab ko agad yung ganito. Tapos bigla ko in-spray. Kasi ang sakit eh. So, buti na lang. Thank you, Ma'am Cynthia. Meron akong... Pero malapit na siyang maubos. Sabi ganun eh. ang ginamit mo, Doc, yung pang-spray. Yung ito, kasi ito binigay ni Ma'am Cynthia sa akin. Supply ko eh.
Pero tinipid-tipid ko, kaya ginawa ko, nung naubos na, hinulugan ko siya ng ganon. Di ba, Oo, Doc, pinaalam oo. ko no, kay Ma'am Cynthia, yung ganitong binigay niya, saka yung may sili, pinanggaganon ko kasi parang walang araw na hindi ko pinusit-sitan ng sarili ko, wala naman nangyaring masama sa akin. Ano yun, that would make me as an endorser already. Disclaimer, ano. Sorry. Okay, Paano Ma'am- na si Ma'am Cynthia? Ma'am Cynthia, yung sinasabi ni Doc, ano yun? Si Pau Sports Doc, ito yung ini-spray sa kahit anong klase ng pain. Okay. Spray mo na lang siya, hindi mo na kinakailangang magpahid-pahid. Halimbawa, ito cup, intended kasi ito sa mga athlete. Okay. Kaya yung ginawa ni Doc na habang nagro-rosary, biglang nag-cramp. So, pwede nang spray, mawawala na siya kaagad. Hindi mo kinakailangan Kasi wala pahid-pahid. maghahaplos sa akin eh. Saka yung may sili, ba't wala rito? Oo Yung nga, capsaicin. Doc. Oo, si Pau Hot Sensation. Sarap nun yung hot. Mas Yun. masarap yung hot eh. Kasi mainit yun, Doc. Gawa ng meron siyang... Alam mo, naalala ko nung bata ko, yung lola ko, gumagawa siya ng sarili niyang puyok. Yung, ewan ko, yung puyok ang tawag. Oo, Halimbawa, may sili. Magtatadtad ng sili. Minsan may Tapos lalagyan paminta. ng langis. Tapos yung lana. Tapos i-shake mo yan. Tapos sila ipuyok-puyok mo. mga Ganun. home remedy noon, Doc. Yeah, home remedy. Ngayon may mga na-invento ng mga ganito. So, hindi na natin kinakailangan Kaya nga, ang magdagdag galing ng nung mga nakaisip, sili. talagang Oo. matulungin kayo sa tao. Oo, Naisip nyo yung good also sa, syempre, good. Oo. Convenience. Okay. Eto, galing naman kay 5-0. Good morning. Ano pong gamot ng sciatica? Hindi ako sure kung yan ang spelling. Jen, ito Ang ng peanut. sciatica kasi, di ba, parang may naipit na ugat, kaya para sa akin, ang rekomendasyon ko yan, syempre confirm dapat yan ng mga espesyalista, yung rehab med, physiatrist. Tapos pwede kang i-rehab, medyo maraming visit ka sa rehab. Pwede ring ortho ang puntahan mo, pero kung gamot-gamot lang, hindi ka makapunta, dahil alam naman nating medyo pandemic ngayon, ang naalala ko yung Stogeron or basta maraming mga specific sa sciatica na hindi nag-sponsor kaya hindi ko babanggitin. Ay, punta na lang kayo sa doktor nyo. Actually, Doc, baka pwedeng sagutin ni Ma'am Cynthia in Doc, the meantime. may tanong kasi dito. Ah. Sabi niya, Ma'am Cynthia and Doktor, anya ti-advise mo i-take ni Gensim nga product kayo kasi trangkaso iso na iman. Actually, kung trangkaso kasi, si Doktor po yung nakakaalam. Kung may trangkaso ka, ibig sabihin meron kang influenza, viral po yon. Siyempre, alam naman natin walang gamot, kaya ang tawag natin supportive. So kung nilalagnat ka, kumuha ka ng mga paracetamol, acetaminophen, round the clock. Number 1 is isolate yourself kasi mahirap na kasi magkasakit. Oo, Bababa din ang resistensya mo. The fact na may trangkaso ka, papangit din ang pakilasa, hindi ka makakain, bababa talaga immune system mo. Kaya alam mo nang gagawin, pwede kang mag-supplement, vitamin C, high dosage, drink more fluids, stay warm, isolate yourself. Ano pa yung mga dapat gawin na mga juice, mga fruit juices, ganyan, vitamin C. You rest. I think it's an opportunity for you to rest. Parang God is telling you, please rest. Slow down. And then, marami namang mga homemade na pwede rin gawin tulad ng mag-limonada ka with honey, kaya itong mga products ni Ma'am Cynthia. Eto, Doc, si Bioclone Capsule, kasi nabanggit mo kanina, Yes, vitamin C. Oo. So, eto siya, meron siyang vitamin C. Oo. Actually, yung Reni niya is 100%. Ibig sabihin, ang Reni, kung anong recommended ng ating mga specialist sa nutrisyon, ay na-achieve ni Bioclone. Uy, minention ko ano. Hindi kaya bawat mention may ano yun. Di, biro Meron lang. din siyang Okay. zinc, Doc, which Oo. is immune Good, booster. and then may B-complex siya. No? Kaya nga, gusto ko itong product to, may malunggay pa, guyabano. Siyempre, mga guyabano, mangosteen, mga rich in vitamin C ulit yan. Oo, Doc. Oo. Immune So, system. kung pwede mong idagdag ito, Gensim, aside dun sa mga sinabi ni doktor na dapat gawin, pwede mong idagdag ito as food supplement. Yes, so kumain mabuti, matulog ng mabuti, huwag manigarilyo,
And then, I think, and then, siyempre, think positive, and then everything shall be all right. And then, gagaling ka na. Kasi ang tinatawag natin, ang mga trangkaso, self-limiting. To tell you honestly, nung unang panahon sa medical school, may mga sinasabi yung mga professors namin na, yung sakit na yan, kahit wala kang gagawin, gagaling at gagaling ka. Sabi noon, Oo, Dok. mantakin mo yung mga nung unang panahon. Hindi Pero ko ngayon, alam nakakatakot palikutin, Dok, kasi. itong Bakit? cellphone ni Cap. Cellphone Kasi ni may Cap, mga nagtitext. Hindi ko so, alam kung paanong ako ba ang lumabas. magbabasa? Marami actually. Ay, hindi ka, pero meron ditong okay, good AM Doc. Anya ba ti mayat nga aramidan nga diet paki-explain man ta aramidan kay anya ti kanen ti agsapa aldaw ken rabi. So parang naintindihan ko ng konti, at least magaling na rin ako ng konti sa Ilocano ngayon, na ano daw ang magandang kainin daw na nakaka-diet sa umaga, tanghali, gabi, correct? Oo, Okay. Doc. So, of course, yung tinatawag na diet by choosing low calories. Kung depende po kung ikayo ay, let's say, nagkikito. Sabi natin yung meaning ng keto diet, yung more on fat and more on protein. Pero kung in general, ang masasabi ko, kasi hindi naman porke sinabi yung keto diet, sasabihin ko maganda po yan, no? In fact, hindi lahat ay dapat na yan ang gawin, no? Pag sinabi, piliin nyo na lang po yung mga, yung mga healthy, like, di ba sa ating, food plate ba yun, o food pyramid? Pyramid, Doc. Damihan yung mga vegetables at fruits. So, yun lang ang ating, basta damihan, yung something healthy, yung low calorie, low in fat, something natural po. At saka portion control, meaning, kung busog na, tama, enough. So, sa tingin ko, yun ang magandang diet. And then, more fluids, and then exercise, lagyan nyo rin, tamang pagtulog, no? Ano ka, babanatan ko na, ang dami. May nakasulat, Idol Doc, anong pagkakaiba ng lambda at delta? Mga pangalan lang po ito. In fact, brace yourself kung ano lahat ng Greek alphabet. Baka kumulang pa ho ang alphabet. Baka mamaya may alpha-alpha, beta-beta, may alpha-beta. Pag mimixin na yan, kasi ang variant is a result of mutation ng isang virus. Brace yourself sa buong panahon natin, baka makarating tayo sa magkulang po ang alpabeto. Kaya magkaiba, sa mga scientifico, siguro pinangalanan na lang nila na dapat may pangalan para lang sabihin na nating identification. Nabugbog na si Doc ng text. Gusto yun ng next, nung kami po natrangkaso, suob-suob na lang ng Lagundi kami, kit na ikapmat, titrangkaso meta, halos lahat kami sa bahay. Well, tulad ng sinabi ko, may ginawa kayo hindi, ang trangkaso po ay self-limiting. Gagaling ka po dahil ginawa ng Diyos na talagang gagaling ka po sa trangkaso, except that, kung minsan hindi na po kayo gumaling kasi may secondary infection kayo like pneumonia nung streptococcus or strep. Parang ganon. So, ano lang po yun, nakaka-help lang po sa inyong pakiramdam kasi pwedeng keeping you warm, yung mga suob or yung mga, to tell you honestly, sa pedya nun binigyan sila ng mga magulang na, sige, magpa-steam kayong barado ilong na baby. Pero nung unang panahon, ganun sila. Pero ngayon, medyo sinabihan na ingat sa kumukulong tubig kasi baka ma-burn. Tapos nasisira din yung mga hair sa nose kasi sa init. Ang dami kasi Kap, kaya Pwede pala na, Doc and Ma'am Cynthia, pwede pala na kayo na lang magprograma, ibigay ko na lang yung text line. Nakikinig ka lang, Makinig na lang ako. Nagadumat dayta nga variant iti COVID at dapay kano ti Duque variant, sabi. Of course, medyo nagpatawa. So I'm just reading disclaimer, baka mamaya magalit po sa akin si Secretary. Paano ba mag-grocery si Doc? Bakit ako nag-cramps daw? Kasama ko yung CLG Prayer Warriors. Okay. Doc, meron naman akong nararamdaman sa katawan pero pag sex ang pag-uusapan, basta may turong 2 nainom, dapat pala 2. Nakakatatlo pa naman. Wow, congratulations po. 70 years old na po. Salamat po.
Ba, okay yan, 17, nakakatatlo. Nakatatlo, Inggit match. Okay. Nagdalawang order kasi. Okay, para sa iyo, Ma'am Cinso, Ma'am Cynthia, anya ti advice mo na i-take ni Jen? Oo nga pala, Ayan, binasa yan mo na kanina, to. Doc, ah. Ano kasi binabasa ko na lahat kasi binigyan na ako ng laya ni Kapitan eh. Sige, Doc, basahin mo na lahat. By the way, ladies and gentlemen, ito po yung programa ko po. Hindi lang. Okay, Doc, saan ba magpapareseta ng lapel? Lapel? Lapel na yan para tumakder tanks, Doc. Ano yung lapel? Para tumigas, Doc, para tumayo. Bakit? Syempre, puntahan niyo si Doc. Oo, doon Punta natin kayo sa pag-usapan. clinic niya. Medyo mahababang usapan kasi yan, Ma'am Sin, hindi. Nabasa ko na yon kanina. Ang ganda ng cellphone ni Cap eh. Buti marunong pa ako. Nanakawin ko na tong cellphone na to. Good AM, Cap Doc. Gusto ko sanang magpabaksin ng anti-pneumonia, pneumococcal. Ask ko lang po kung walang age limit. Paki-explain po kung ano po ang may dudulot ng mabuti sa katawan at magkano at saan available. We can talk about that sa clinic ko kung gusto nyo at i-explain ko po lahat. Gusto nyo pong sabihin ko in public. Actually, ang pneumonia vaccine ay ibibigay sa inyo yung streptococcus anti-strep kasi yun po ang nagkukos ng pneumonia. Actually, di ba Ma'am Sin? Di ba ikaw nabigyan? In terms of age, kahit up to 90s. In fact, yung mga high risk dito, matatanda eh. Kaya dapat nagpapabakuna yung mga senior citizen. Senior doc yung inanuhan nila na may libreng bakuna last sila nga year. ang nilaanan, di ba? Kasi nga, nung hindi pa uso yung anti-COVID, syempre, protektahan mo ang sarili mo by having the vaccine. So, yun po yung value niya. Ma'am Cynthia, mga manuti may sa nga oil nga pang baby. Thank you po. G-oil. Punta na lang po kayo sa drugstores. Mga less than 80 lang po ito. Kasi nag-vary po yung price niya. Iba-iba po yung price ng mga drugstore. Kaya punta na lang po kayo doon. At makakahingi po kayo ng discount sa kanila. Another question to Doc. Anya nga iti makuna o iti anti-vaxxers makuna you. More than 200 years in manipod nagrugiti vaccination ngem ado pay lang ti doubters. Anya laingin ti makuna ni Edward Jenner sa dinumanta ayan na thanks. Ano yung sa dinumanta ayan na? Si Edward Jenner ang unang nagdiskubre ng mga vaccination. Kaya vaccination from the word baka kasi si baka lang, beke naman, hindi, biro lang. Si Edward Jenner, nagsimula yung smallpox using the cow, yung mga cowpox. Kaya doon nagsimula ang word na vaccinate, vaccine or wala po akong magagawa. Belief kasi ng tao yan. Parang tayo hindi pare-pareho ng relihiyon. Ganon din siguro sa paniniwala para sa katawan. Kung tinatanggap mong para sa iyo to, pwedeng it's your choice. Actually, it's your belief in science. Kami mga scientific people, pinag-aralan namin how our body works. We read journals, although kung minsan honestly, may mga doktor na hindi na nagbabasa, basta sabihin na, pinaniniwalaan na lang nila yung mga nabasa nila sa literature na ibinalandra ng mga drug companies na kung minsan nakakatakot kasi syempre yung drug companies may interest yan na magbenta. Pero so far naman sir, ang pagkaintindi ko, pagka inapruban din ng body na pinaniwala ng buong mundo like World Health Organization, then I believe pwede rin siya. Pero hindi nga pare-pareho ang composition ng katawan ng tao. Kaya it doesn't mean na porke may isa na nagkaroon ng komplikasyon ay ganun na lahat. Basic lang po ang concept ng bakuna. Ibigay mo yung trigger para mag-produce ng depensa, ganun lang po dapat. Simple. Sa susunod na Monday, Doc, ikaw nahahawak niyan. Good PM, Doc, Di ba, at Ma'am Cap Peter. So ituloy ko lang ba? Okay Sige lang. Baka tapos ang oras natin. Okay. Wala pa naman si attorney. Pag linakasan ko ang pag-ubo, may lumalabas na bukol sa tabi ng aking ari.
bandang kanan, pag hinipo ko, may tumutunog na parang umaagos na tubig, pero di naman masakit. Ano po kaya ito? Yan po. Pag inuubo ka po, teka, ituloy ko lang, meron bang paraan dito na hindi na operasyon? Di kaya nung nagbuhat ako ng mabigat, tama po lahat yung mga pinagsasabi nyo. Unang-una, ang diagnosis ko dyan, kahit sa maliit lang na impormasyon na to, history taking, may hernia ka because when you cough, you increase the intra-abdominal pressure. So, yung mga bituka, yung laman ng tiyan natin, susuot yan kung saan may weak point. Halimbawa, pumunta sa bayag o kaya, kasi alam mo yung pinagdaanan ng bayag, kung hindi sumarado yun, nagsarado, papasok yung bituka. Ngayon, lalo't nararamdaman may tumutunog, ibig sabihin bituka ngayon kasi tumutunog. Ano ba ang tutunog na parang may laman? Hindi ba't yung colon? So, may natrap. Siyempre, masama po na matrap po yan. Baka pag masakit po, you need to see a doctor. In the meantime, kung asymptomatic po kayo, mag-supporter kayo at iwasan yung magbuhat ng mabigat o umubo kasi po lalabas at lalabas yung hernia. Kung matapos itong COVID, pwede kayo magpa-herniorrhapy or parang lagyan ng pagandahin yung strength ng wall na yan para hindi na po kayo ma-hernia, no? Okay, moving on. Tuloy-tuloyin ko na para kung hinahabol ng aso dito dahil sasabihin nitong cellphone mo, Kap, Sige lang. 9 messages, tapos kanina 6 na sana, biglang mag-8. Kap, pero enjoy naman. Sige. Sige lang. Nahalata niyo ba? Sige lang, Doc. At ang ganda ng pagbasa mo, Doc Kap and Doc, Silvano. may gamot po na pampatunaw ng mga cysts sa both breasts po. Siguro tanong po ito, no? Di po cancer yung mga cysts. Ang cyst na word ay doesn't mean cancer. So, sa lahat po ng nakikinig ngayon, mula ngayon, hindi porke tinakot kayo na, minsan tinakot lang po kayo. Huwag kayong matakot sa word na cyst, no? C-Y-S-T or cyst, C-Y-S-T-S. Ang cyst ay term lang na may parang may wall siya, may sac siya, may laman. Pero ang mas nakakatakot na word, syempre yung tumor. Pero usually pag sinabing tumor kasi, yung solid. Pag cyst kasi may lamang tubig, parang encapsulated siya. So, there's no such thing as pampatunaw. Kung minsan, bigla na lang po siyang nawala by itself. O, see, tignan nyo minsan baka kasi, depende sa belief nyo yan. But then, yung mga normal cysts, lilitaw, lulubog. Lilitaw, mawawala. Kaya minsan akala nyo, wow, nagaling ako. Siyempre, hayaan na natin yung paniwala nyo na gano'n. Huwag kayong mag-alala, hindi lahat ng cysts ay cancer. Okay? Good morning, Kap, Tok, and Ma'am Cynthia. So, move on pa rin ako, Ask ko lang, kasi binigay sa akin to para makarami siguro. Ask ko lang, Dok, kung hindi ba masama sa kidney yung iniinom kong mga gamot. Sa umaga, nag-take ako ng barley capsule, losartan at metformin sa gabi naman, metformin at rosuvastatin. Tapos, narinig ko kay ma'am na kung ang Bioclone ay pwede sa mga diabetes, paano ko kaya maisingit na inumin? Ganito po yan. Lahat ng mga gamot na nakagagamot na nireseta ng doktor, hindi po siya masama. In fact, the more nyong inaalaga ng kidney nyo, if you control your sugar, if you control your blood pressure, ang nakakasama sa kidney ay yung hindi na ma-manage na sakit. Kaya dapat nyo pong inumin. Siguro inumin nyo pong lahat sa umaga, yung mga tunay na gamot. Tapos yung mga food supplement nyo, inumin nyo sa lunch o sa evening, o di haya-hayang buhay. Hindi ba? Ma'am Cynthia? Pwede din naman, Doc, pag natapos nilang inumin lahat ng mga meds nila, mga maintenance, after 1 hour, 30 minutes to 1 hour, mag-food supplement sila. Yun. So, narinig nyo si Ma'am Cynthia sa kanyang rekomendasyon, no? Doc, can you recommend the cardiac bulalo sa tagpuan? Well, kailangan matry ko muna bago ko siya may recommend. Kasi ako, tinatry ko muna palagi. Tulad ng to. Muntik na ako nadulas ng si Judas ay nadulas. Ika nga. Hindi. Kung sino ang padala na kayo ng gutom na kami. Pero ba't naman nakakatakot namang cardiac bulalo ang ipinangalan nyo para yung ipinaalala sa mga pasyente na nakaka-cardiac. Pero sa bagay, I like your honesty. Okay. Kasi sinabi nyong
Okay. So, Doc, palagay ko. May 7 pa rin. Hindi yan matatapos. Hindi hanggat, matatapos. Ibang klase ka talaga, Kap. Okay. Talagang, unless yung questions, Okay. Okay, Doc. Baka meron ka mong gustong idagdag bago tayo pansamantalang magpaalam. wala na. Salamat sa opportunity na sagutin yung mga... Ngayon ko lang nalaman yung... Kasi pinahawak mo sa akin yung... ganun kadami palang mga tanong at diretsahang na ba. Medyo maganda kasi at least hindi ka na mahirapan sa mga words din. May mga ginamit din silang medical terms po. Ang pumasok dito, 38, Doc. Oo. Ano lang po, parang 1 hour pa lang tayo, Kap, kasi medyo na-delay tayo ng konti eh. Oo. And siyempre, Ma'am Okay. Cynthia? Maraming salamat, Kap at Doc. At syempre, maraming salamat sa lahat ng nakibahagi sa programa natin ngayon. Lagi po ninyo kaming aabangan tuwing Lunes na 10 to 11. Kasama ko po si Dr. Ursua. At abangan po ninyo yung magiging programa naming dalawa nito. Yay! So, abangan nyo po kami dito sa RNG. Yun. Okay, maraming salamat, Ma'am Cynthia Madrid and Thank you, Doc Joe Kapitan. Ursua. Thank you, Ma'am Cynthia. Ang At sa ating mga oras, alas 11:13 na. Magbabalik po ako pagkaranlaman ng ilang paalala para sa ating usapang legal kasama ang ating Agila ng Baguio, Attorney Ed Abila. Diyan lamang po kayo. May kayong padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad dito sa bahay. Basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo.
Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-Awang Wasing. And this is Miss Jailyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:19 na at kayo pa rin nakikinig naman ng ating usapang legal at medical. At partner, nanood ka ba ng boxing kahapon? Oo. Oo. Nanood ako. Ako naman. Time is up yata. Oo, palagay ko si Senator Manny Pacquiao sa serbisyo publiko naman siguro ito mag-shift. Okay? At ang kasama ko pa ngayon sa ating usapang kanina po sa ating usapang medical, kasama natin sila Dr. at Ma'am Cynthia. Ngayon naman sa ating usapang legal, makasama ko naman Attorney Ed Abilang, ating Agila ng Baguio naman. Okay? Bati muna tayo. Sige, partner. So, magandang araw sa lahat ng nanonood sa atin, nakikinig, nagmo-monitor, at happy Monday to everyone. Yun, okay. At ito, para sa ating iniidolo naman, ang ating legend pagdating naman sa boxing, palagay ko ito ay mag-shift na rin para sa ating serbisyo publiko naman. Hindi naman klaro yung sinabi niya. Sabi nga niya, let's wait. He will make the announcement after 1 month. Pero from the looks, medyo time has caught with age. Oo. Medyo mabagal na siya, medyo hindi na niya napupuruhan masyado yung kanyang kalaban. Pero sabi nga nila, there's nothing to be ashamed of kasi he brought honor and fame naman sa ating bansa for the past 20 years ng boxing. Hindi makakalimutan ng mga Pilipino ang ibinigay ni Senator Pacquiao na karangalan sa ating bansa naman. At ito, partner, ang sabi rito, kampiyon pa rin sa puso ng mga Pilipino si boxing legend Senador Manny Pacquiao. Ayon sa libu-libong netizens, hindi mababawasan ng karangalan na ibinigay ni Pacquiao sa Pilipinas. Anila, habang buhay nang nakaukit sa puso ng bawat Pilipino na People's Champ si Pacquiao. Nagpaabot din ng pagbati kay Pacquiao sina Senator Grace Poe, Manila Mayor Isko Moreno, Chris Aquino at iba pa. Ngayon natapos ng laban, sinabi ni Pacquiao na atubagin naman niya ang mundo ng paglilingkod sa sambayanan. Ayon kay Pacquiao, magpapasya siya kung tatakbong Pangulo ng bansa sa susunod na buwan. Marami kasi ang Pilipino ang naghihirap ngayon at nangangailangan ng tulong. Malaking problema niya ang kinakaharap ng bansa lalo na sa isyo ng kahirapan. Marami na rin kasi ang mga Pilipino ang lugmok sa kahirapan at hirap makaagapay sa pang-araw-araw na pamumuhay.
Sinabi naman ni Butch Valdez, presidente ng Katipunan Demokratikong Pilipino, na panahon na para mag-move on na si Pacquiao at iwan ang mundo ng boxing. Panahon na anya para tubagin ni Pacquiao ang pagsisilbi sa taong bayan. Gayunman, aminado si Valdez na kapag ginawa ito ni Pacquiao, mas marami siyang makakalaban at ito ay sa mundo na ng politika. Iyon, partner. So, yun. Okay yung statement mo. Galing kay Pacquiao mismo yata. Galing mismo sa kanya yan. Oo nga. At kahapon nung nakita ko yung mga unang rounds pa lang, napansin ko na parang nakita ko may pagbabago talaga sa kilos. Oo. Parang, yun na nga, siguro yung age factor. 25 months din siyang, bakante, yun din. Tapos, hindi naman excuses, pero hindi niya na-scout masyado yung kalaban. Kasi ilang days lang. Manulangal daw bago siya sinalang doon. So, hindi niya masyadong napag-aralan. Pinagsaganaan na yung una. Yung suspense. Mas maganda siguro kung suspense ka. Kasi yun ang napaghandaan. Pero no excuses ka. Ganyan talagang kompetisyon. Merong nananalo, may natatalo. Pero importante, he did his best. At una kong napansin, believe din naman ako dito kay Ugas, partner. Idol niya yung idol niya si Pacquiao. Oo naman. Yung respeto niya kay Pacquiao, talagang makikita mo nandun. Hindi naman siya nagyabang. Hindi siya nagyabang. Na naabak ko, champion. Walang mga sinasabi ng mga kwan. Kaya, yun, believe din tayo kay, ano ba ang first name nun? Kay Ugas. Akala ko nga ito yung taga Trinidad eh. Ugas. Yung dati ABC. Representative. Akala ko may kinalaman doon, may relasyon. Ibaloy gayam nga natin Ugas. Hanga Cuban. Kanya lang, nung nakita ko, hindi siya taga rito. Sa itsura, Cuban siya. Siyempre, congratulations kay Ugas naman. Na hindi naman nanalo. natin pwedeng to take it away from him. Kasi hindi naman tayo expert, pero nakita rin natin kung paano niya hinarap si Manny. Talagang wala eh. At saka Olympian din to itong si Ugas. Champion siya. Bronze medalist sa Olympics. Okay, at basahin ko lang itong mga nag-text dito, partner. Galing kay 47 naman. Good day, Kapen Attorney. Paano po yung COVID corruption kay Duque na pinagtanggol din ni Pres Duterte? Thank you po. Well, yung corruption charges, nasa mga investigating agencies na yan. Kung they will file a case against him, ombudsman, yung anti-graft commission, yung PACC ba yan? Yung nagrekomenda na tanggalin yung NEA administrator. Sana kung magawa rin yun kay Secretary Duque, kaya lang sabi naman ng presidente kasi hindi pa nag-umpisa ang investigasyon, ipaglalaban niya kahit mag-isa na niya si Duque. So, sana hindi matinag yung mga investigating bodies. Pero in fairness also, kasi ang audit finding kasi, normally, meron kang 60 days para mag-comply sa mga requirement ng audit finding. Hindi ibig sabihin na pag may audit finding, ninakaw na yung pera. So, ibig lang sabihin, either incomplete documents, kulang sa justification, o hindi na gasto sa correct na paggagastusan. So, yun yung mga audit findings. Kaya lang, yung 60 days, i-justify mo. Kung bakit, for example, instead na bumili ka ng napkin yata yun, doon sa legitimate na drugstore, binili nila sa hardware. Di ba? May isyong gano'n, milyon-milyon na sanitary ewan ko kung sanitary napkins yun, na binili nila sa isang firm na hardware and general merchandise. Yun naman ang negosyo niya. So, although ang principal business niya ay hardware, meron naman and general merchandise.
question, legitimate ba yan? Pwede bang makibid yung hardware na yan? Pwede bang, syempre, pag general merchandise, urain niya eh. So, yan yung mga justification na dapat niyang gawin. After 60 days, ang COA will make a resolution. No justified expenses nga kita, ano hang justified, they will now forward the findings na yung ombudsman for investigation. Oh. No, at danton, then either he will be suspended pending investigation or agi-file dati criminal case, administrative case sa Sandigan Bayan. Yun yung proper procedure. Okay, at galing naman kay 522, taga Trinidad Langgayam, di katapat ni Pacquiao. Kunana. Akala ko nga din nung una, akala ko Pero taga Trinidad. O yata yun eh. O. O yun, ito yun. Yun. Kay Tuto naman, good morning sir. Sa malagip ko man lang, di controversy, tinaglabas ng administration, di in shipment da nga gold bar ije Thailand. Ado ti whistleblower nga saan nga fake news da ito eh. Ngam naglaing ti censorship da. Awan mo ti update about ijay gold bars. Medyo hindi tayo aware. Ako rin, hindi ko... Sa shipment na yan Hindi ko aware doon. Sa Balbalitok. I-research natin kung anong update doon. Okay. Kay 783 Cap, nagyabang jay ni Ugas, inton agawid, ijay Cuba. Agpalastog ijay. Kunanan to. Pero exile yata siya. Hindi ko... Kasi ang parang home court niya, Miami eh. Miami. When. Kasi iti pagkawat ko dyan history na although he is Cuban, ngam na-exile ito yung Miami. So ang agawid dyan Cuba. Data. So ijay Miami nga gigan. That's why you notice, hamot nga Cuban national hymn ti kinantada eh. Before the fight. American. When. So yun. Okay. Hindi, tidbits lang. Naguhula lang tayo. Hindi. Tama yun, partner. At least, ngayon ko lang nalaman din yun. Oo. Kay 83 naman ka, panya ti gusto nga trabaho ti COA. Kuna na. At COA is a constitutional commission. Nga check and balance jay financial aspect ti governance. So, bawat government agency, ada ti COA auditor ijay. Tano makita da nga dagitang gasgastusan ti agency based on appropriations, General Appropriations Act, can based on the proper expenditure procedures. So, any agency, uray ti Bagyo, dati COA, dati, amin nga government, BGH, Benguet yan, adalat ti COA. Sino kayo mo timang audit ti COA? Independent supposed to be. So no kasama yung COA auditor, nagbaling kwatayo amin. Kwatayo amin. Pero technically, di IT trabaho da. So independent da kuma. Dagita nga auditors, usually, siyempre ng local government kasi na dyan ibagbagan ni Duterte anyo nga sursurutan na itakuha which is wrong constitutional bodies na kita. Okay. Galing naman ito kay 10. Good morning, Kapen Attorney. Attorney, matanong ko lang, nasa private institution ako. Legal ba na dahil sa hearsay ng isang kasamahan ay ililipat kanila ng schedule? Kumbaga, yung management mas pinaboran nila ang hearsay. Ano ba ang karapatan ko? Salamat. Well, unang-una, pag private, merong management prerogative. Kasi sila yung nakakakita kung saan ka dapat ilagay, kung ano yung qualification ng paglalagyan. So, usually, management prerogative yan. Pero kung ang feeling mo inabuso yung management prerogative, then pwede ka naman humiling ng tulong dun sa Department of Labor Standards Law. Dito ang pag-uusapan, pumunta ka sa Cabinet Hill dito sa Baguio. Okay. Dole ijay. Now, based on hearsay, in other words, chismis. Gaputa dati chismis, inyalis da ka T-shift mo. So, DIT determinin ti labor no adati abuso. No abuse of management prerogative data.
Usually, kat data management prerogative, may wide latitude yan. Di ba, hindi pinapakialaman ng gobyerno kasi tuwing may maialis nga empleyado, merong magpalit ng ship, pupunta sila sa labor, madidisturbo rin yung kumpanya dyan. So, titignan nila kung talagang may abuso, then they will come in. Okay. Pero usually, sinabi mo hearsay, chismis lang yan. Wag pumatol sa chismis. Yun. At ang ating oras, alas 11:33 na. Dako naman tayo, partner, sa palengke. Oo, nung palengke. Oo. Nababasa ko sa mga column mo, yung mga maganda eh. Yung kahapon, yung analysis. Yung mga analysis natin tungkol dito sa palengke. Mas maganda. Ano ba ang mas magandang gawin dito? Oo nga. Doon nga sa unang proposal, nung una, equity. Financing yan meaning may pera naman tayo. Then, dapat yung city na ang mag-undertake ng project. Okay. Maglalabas ng pera sa savings galing ang city. Billions ang savings natin. Meron tayo dyan. And then, yung iba, ilo-loan. So, yun yung equity financing. Sana ang proposal. But unfortunately nga, nagkaroon ng mga proposals na PPP na lang. Okay. Yan yung PPP, yung Private-Public Partnership. Yun yung naipasang ordinansa nung panahon mo? Nung panahon, ako po ang gumawa niyang ordinansa. Kasama ko si Datuin, Lawana, and Yangot. Okay. So, dapat sundin yun. May proseso doon So, pag-aralan mabuti yung PPP. Actually, dun sa PPP ordinance, yung stages nun, hindi mo magawa in 2 years nga Yung stages ng ordinansa? Oo, napakahigpit. Kasi gusto nga natin maganda yung mga private partnerships sa Baguio. Na hindi gaya nga dito. Parang, yun nga yung na-observe natin na parang na-rush. Yung awarding ng OSP. Ito yung sa mga nakikisali doon. Saka yung sad event dyan, yung mismong taga-market, hindi pa nag-umpisa ang boxing, dinisqualify na nila, knock out na nila. Hindi pa man nakaporma, no? Hindi pa nakaporma. Kurang papilis yung wala na. So, naiwan na lang yung mga big malls. So, meron tayong presentation na from data naman yung sinusulat natin sa column. Oo nga wag sanang magalit yung namumuno dahil we're just presenting it to the public. Kasi yung proseso mukhang hindi nasunod. Doon sa napag-usapan natin nung last Monday, di ba dumating dito yung ating panauhin si Mr. Cutting. Sir Cutting. Sa tingin mo, partner, may pag-asa ba yan? Kung ibalik nila sa first stage. Okay. Kasi ang normal stage diyan pag hindi gusto ng approving authority yung proposal ng nanalo, kasi may nanalo na diyan, dapat ibalik niya doon sa PPP committee tapos sa Sangguniang Panlunsod ulit. Hindi yung isa-substitute niya. Yung report ng PPP at report ng Sanggunian at sabihin niya, ito dapat. Yun. So, kung fair and square at ibalik kasama na yung bid nila Mr. Cutting, then siguro, after evaluation ng PPP at ma-justify nila, then siguro may pag-asa sila. May pag-asa. Otherwise, kung i-insist ng namumuno na ito na yon, may problema tayo. And hindi naman ako pessimist, pero pag ganyan ang mangyayari, yung fino-foresee nila na market development na gagawin nila, magiging the same as yung Uniwide case. Na nung una pa, gusto na ng market development. Hindi tayo against market development. Gusto nga natin malinis, ma-improve yung market. Pero ang nangyari sa Uniwide, 15 years silang naglaban sa korte. And then by the time na nanalo na sila, lahat-lahat, wala na silang pera.
Oo. So baka yan din ang mangyari dahil I'm sure yung mga tao will not take it sitting down na allow lang na may ganyan na mangyayari. Hindi sila magre-resort sa korte. Okay. So, ang ating oras, partner, alas 11:37 na, galing kay 83. Kapag idamag man kanuno abay nga nagbayag nga malpas ti kaso ti panggap ti lote. Tapos mabalin pa nga agapila, iso nga mas bumayag manen. Yung problema natin, yung due process of law. Adagamin ti levels na dayta eh. No, lower level nga kunada, either ija municipal court or the regional trial court. Ti problema dita, adati appeal. Pangagapil, pangaji Court of Appeals, no, ang kontento either party apan the Supreme Court, which is the final arbiter. Okay. And usually kat mga 15 years, 10 years, 15 years, no, from the beginning, from the lower court, ipan mo dyan ato. And the expense. So, right now, ti trend ti Supreme Court kat kwa, mediation. Pagka-file di kaso, you mediate. Mag-mediate. Mag-mediate na. Tano, bawas gastos, bawas time and cost mangyari nga kwa. Yun. Okay, kay 41 naman, Attorney Angap, para sa akin talagang hindi kay Pacquiao ang laban niya kay Ugas. Si Casimero, bagamat di masyadong sikat, tinalo niya si Rigondox, kunana, na isang gold medalist at ay undefeated boxer. Kaya swerte-swerte lang ang kapalaran. May message din siguro galing naman sa taas na ginanakan, tama na yan, nag-shift kan ti better things siguro. Gawir ka ti apom kasi. Awan mo ti gawir ka ti apom lang. Menmet. Di ba? Damot ti message dito eh. Okay. Kuna naman ni Tuto, good morning sir. May saka na yung liberal kana suportado ti treatise ni Jeremy Bentham. Ado ti bashers kung conservative. Nadlaw ko kat more on libertarian anarchist ti liberal party ti Pilipinas na misconcept da samot ti liberalism. That is your opinion. Opinion niya yan. We respect your opinion. So, awan mo ti debate no tungkol da kita opinion nyo eh. Yeah. Okay. At least nabasa dito eh. Binasa natin. Well. Kuna naman ni 83, hanaya nga adda ti ordinansa nga bawal tinangat nga nga building dito Bagyo. Ngamno adumat ti na ipatakder nga nangat nga nga building, idi naglabas iti nagadu nga tawtawen. Meron bang ordinansa na ganito? Na-amend na kasi yan. Naamend na. Okay. Oo, yung bagong comprehensive land use natin. Wala na yung limit. Dati nung araw, 'di ba, hanggang dapat hindi mas mataas sa pine tree fronting City Hall. Nalagip mo and then nagbalin nga 4 stories, nagbalin nga 6 stories, nagbalin nga 8 stories, tatakot ang gana 12, depende ije lugar. Unless maamendar man ang daytan, then ada man ang limit na ti buildings. So kahit nasa one, amendaran ng di dyan. Dating ordinance kasi yan. Nagabumad gini 95, good day. Kunana, the government always claim that the vaccines are safe. Pero bakit ako pinapirma ng consent bago ako na-vaccine? Ito po ang some parts na nakasulat sa consent. Kunana, I was provided an opportunity to ask questions, all of which were adequately and clearly answered. I therefore voluntarily release the government of the Philippines, the vaccine manufacturer, their agents and employees, as well as the hospital, the medical doctors, the vaccinators, from all claims relating to the result of the use and administration or in the ineffectiveness of the COVID-19 vaccine. Is this absolute? Thank you. Because that was part of the requirement ti Pfizer. Bago dang ag-supply ti vaccine ito'y Pilipinas, masapol nga maipasa ti Kongreso. Ay, kasi dyan Dahil requirement nga dapat ada ti waiver. So, amin tayo kat pimirma dyan waiver.
And considering amin nga permit ti vaccine, Sinovac, ano pa ba? Yung Russian, Galamea, Sputnik, yung Moderna, yung AstraZeneca, lahat ng permit na binigay ng DOH yan, puro experimental use. Ta emergency nga ron, awan pa mo ti finding no niya ti usto nga agistap nga vaccine ti corona. So adda di experience tayo di demvac siya. Nga adu tinatay nga ubing either darumda di pharmaceutical companies. Okay. Ket maditi Pfizer nga mangyari kanya da nga ano dati matay mapabasol da. That is why in required nga amin nga agpa-vaccine under this experimental use masapol ada waiver. In required na pay nga no addaman ti agdarum ti sumagot di takot gobyerno ti Pilipinas. Iso nga daytoy Senado tayo, daytoy Kongreso tayo, nag-appropriate dati 500 million, I don't know, well, amot nga billion 500 million pesos to answer for damages. No, adaman timatay or agsakit or madunuran because nag-vaccine da. So, unfortunately, kasi iti explanation tayo, that is absolute tata ta nagpirma ka. Nagpirma kami. Nagpirma ta amin nga nag-vaccine. Okay. Nagabuma dito ni Pastor Eddie Razon. Pastor. Damagag manabo no ma-approve the extension the license me to solemnize marriage from 3 to 5 years. Masapul ba nga dati IRR na? If it is approved through a law. Through masapul lata ti implementing rules. Okay. When the proposal gamin ka ti trend gamin tata, haanon nga kinanayon nga apapantay yung apan ag-renew. As la driver's license, napansan na ita 3 to 5 years. Ti passport, 10 years nga. Datan. So, dagita nga licenses for pastors to solemnize marriage, masapol nga maipasain to law after publication in the newspaper of general circulation, then masapol ti implementing rules. Okay. So ang ating oras alas 11:45 na, siguro habulin na lang natin na to, partner. Sige, sige. Kunana ni 62, attorney, sino ba ang dapat masunod sana tungkol dyan sa market? Hindi ba pwede kung ano ang desisyon ng taga Baguio and Benguet? Hindi ba? Dapat lang taga Baguio Dapat lang. Kasi market damot Oo. Pero sana nga. Sana. Okay. Kunana naman ni 68, Morning Cup, notigam mga papel ti daga kat declaration only, pero settled na sa original court. I mean, decided na no sino tinangabak. May possible po ba nga i-reopen man ang the opposite side? Ang problema kasi sa tax declaration, inaamin natin na gobyernong may-ari. So, ang nasettle lang siguro doon sa original court, possession. Sino ti mabalin nga nakatuon ni Jai, pero yung ownership hindi pa nasettle. Ownership can only be determined pag may titulo na. Okay. So, can it be reopened? That's my opinion is pwedeng reopen anytime. Okay. Anya matitrabaho ti NEA kunana? NEA, National Electrification Administration. Isuna ti ag-supervise dagito electric cooperatives all over the country. And dito nati controversy dito. Kasla Bineco? Binemo. Binemo, okay. Bineco tayo amin. So, isu ti ag-supervise ti cooperatives and they have a board of administrators nga agararamid ti policy. Yan. Ni 41 mat ko na attorney at Peter yung modernization sa palengke parang boxing, basketball at eleksyon. Di pa nag-uumpisa tapos na ang laban. Kaya pag-aralan natin ang mandaya para sa tagumpay. Salamat po. Yan. Alam niyo pala Oh. Sige, pag-aralan natin. So, dalawa na lamang siguro ito, no? Galing kay 1-0. Naimbang oras tayo mga sir. Anya di provisions ti ROE
V.Wade ko na. Medyo han ko nga naawatan nga, amok nga JUS nga napasamak dito. Yung assignment mi gamin. Thank you. Nyari, assignment daw niya. Ano to? Law student? I-google mo lang. Mahirap yun magtatanong ka tungkol sa assignment. Parang kami ang bibigyan ni Kapitor ng grado ng teacher mo. I-google mo na lang. I-google mo. Kay 07 paki-play ang Maharlika para sa asawa ko nasa si Francis Avocado with Love. Hindi pa namin hindi pa namin naipapasok to, Francis. Siguro sa mga susunod na araw. Galing kay 07, if that is the case, a waiver is needed before vaccination. How come the government is forcing the citizen to take the vaccine? Can the government force the citizen to sign the waiver? Hindi po pino-force ng gobyerno. Okay. We should be very clear na ang vaccination is a voluntary process, although government is encouraging. Encouraging. Encouraging lang. Dito yung pandemic, then we have Delta, then tuti Lambda. So, in fact, dati circular ti labor nga hammo nga mabalin nga i-require ti empleyadom nga no sumbrek da dapat vaccinated da. Bawal yon. So, dapat malinaw yon. So, hindi compulsory, and if you go there at ayaw mong pumirma ng waiver, unfortunately, hindi ka tuturukan. Okay. Kasi hindi lang requirement ng gobyerno, requirement ng supplier ng vaccination. So, supplier mismo. Supplier mismo. Kasi nga, nadala siguro sila doon sa previous cases ng Dengvaxia. Yung mga na-injectionan ng Dengvaxia vaccine na namatay, dinimanda sila. Okay. So, ang ating oras, partner, alas 11:49 na. Alam ko, mayroon ka pang meeting, partner. Baka meron ka gustong idagdag o patingin. Idagdag ko lang itong reklamo ng ating mga brothers sa Baguio Apache. Kasi yung isang brother na bibisita sa 91-year-old mother niya, ni Mrs. Ferrer. Okay. Dating PE teacher ng SLU, asawa ni Attorney Bonifacio Ferrer ito na UB. Din ng criminology ng UP. Nagawid and he was treated badly doon sa triage sa convention center. Imbis na inalaw, Baguio resident naman, hindi siya allowed to enter Baguio. Kaya medyo arrogant, medyo wala daw respeto yung mga nagmaman ng merong booth number 3 etc. doon sa Baguio Juan. Siguro alam natin na pagod din sila, no? Yung mga nasa triage, pero you should also treat yung mga tao humanely. At saka use your discretion. 'Di ba? Hindi naman kailangan sundin black and white. Yan. Yun naman sa mga nabibiktima, meron naman kayong remedies. And one of them is filing an administrative case kung talagang sumobra yung kanilang ginawa sa tao. Then you can file an administrative case against them before the Civil Service Commission or even before the Ombudsman for violation of Republic Act 6713, yung Code of Conduct. Hamumot nga mabalin nga pagsasakwan yung tao, di ba? I-disrespect mo yung tao just because wala siyang antigen, just because wala siyang... Ito fully vaccinated pa. He was treated badly, and very arrogant. And this is not a rare case because last night also adamanan ti kasta nga kaso nga although nagkamali naman siya dahil naatake yung asawa dito yung Panda SLU, siyempre nabigla jay asawa na imuli nga using an expired
RT-PCR. Mhm. Kaya pangparintumang jay tao, ta serious jay asawa, impakulong dalat tamat biman jay tao. Ay, kasi. I think, di ba, you should also try to use common sense. You apply the law humanly. Oo naman. Siyempre, dahil hanga makapanunot, tinasaya at emergency situation, di ba? Di require you lang kuman nga agpa-swab dito, agpa-PCR, pero yung ipakulong, kasuhan, yung ganun ba? Na kwan. Anyway, we'll look into it. Okay. Habol ko na lang to kay 6-2. Dahil taba vaccine kat mandatory. Kano, sir? So, nasagot na po ni Attorney Ed? Hindi po? Hindi. And kung namat ni 6-8, follow po, do the opposite side have the right nga ipatitle the area without the kasla naging honor. Thank you. Declared lang. Masapol latang adati notice. And nung nag-apply dang ipatitle da, agitad kayo ti protest. Okay. Dahil bagayong si kayo ti long time possessor ditang daga. Yun. Okay, partner. Maraming salamat muli sa ating edisyon ng Usapang Legal ng Lunes. Baka meron kang gustong ihabol? Meron tayong meeting kasi with Secretary Luz Pascual, Cabinet Secretary to, at paalis na siya ng Baguio, naghihintay. Okay. So, pasensya na until next Monday na lang. Yun. Yan. So, sa lahat mo na nakibahagi sa ating programa, sa lahat mo na nagbigay ng kanilang mga komento, sa lahat mo nga nag-text sa atin, maraming salamat po. At hanggang sa susunod na Lunes, kasama ko pa rin ang Agila ng Baguio, Attorney Ed Avila. Naimbag nga agsapang partner. Naimbag nga pangaldaw. Naimbag nga pangaldaw mo, and since you're going on vacation. Yeah. Happy vacation. Happy vacation. At get well soon. I hope na magiging maganda yung lahat ng dadaanan natin. Sige, pagdasal natin yan. Pagdasal natin. Okay, pagdasal nyo. Sige. Salamat Jabasya. Diyos tagnina. Kadatay amin. Apada-pada. May kayong padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito, swak sa bulsa at
papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee, at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong, Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng Bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine, at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto, Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umawawang Wasing. And this is Miss Jailin F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule